So let's go. Ito lang yung isang... What the? Ako to eh. Okay. So, obvious naman sa title, di ba? So, dumating dito ngayon yung package. Pinaniniwala ang in-order siya sa deep web. Pero I don't believe if this is true. First of all, galing siyang LBC. And I don't think na yung LBC mag-aalaw ng mga creepy things na mapapadala, di ba? Ay, nako, ito na naman tayo. Kamusta inyo mga cancer? Kamusta inyo mga cancer? Ako nga pala si Paulol. At ang inyong nakita ay ang Deep Web Mystery Box, di ba? Nagkaroon ng trend sa buong mundo, mga YouTubers na nag-unbox kuno ng Deep Web Mystery Box. Para maniwala kayo sa isang Mystery Box unboxing, talagang totoong galing sa Deep Web. Dapat pinapakita sa video yung binili nyo. Yung pinindot nyo yung screen, pinindot nyo, nilagay nyo yung card credentials nyo at yung information ng bahay nyo. Ipapadala yan sa drone eh. Hindi naman yan pwede dumaan sa mga legal na couriers eh, di ba? Kung isang YouTuber ay mag-e-effort talaga bumili. Kasi talaga ibibigay niya yung kanyang private information, yung safety ng kanyang bahay para sa views, para sa subscribers. Sige, ibibigay ko na sa kanya siya na ang pinaka-edgy na YouTuber dyan. At siguro buhay niya kapalit sa ginawa niya. Pero at least meron na million subscribers, diba? Very good sa kanya. Pero kung legit tayo dito, lahat naman nakikita nyo, kung hindi nila papakita yung record na bumili sila, yung pinindot nila yung link, nilagay nila yung credit card na hindi ako maniniwala dyan. Wala kayo mauuto, ha? Ito naman si Clutch, naiintindihan ko naman kailangan niya ng views at kailangan ko rin yan, ha? Kung kaya ko lang gawin yan, gagawin ko yan. Easy views ka naman, easy views, easy money. Sinabi naman niya dito na fake to, pero ginawa pa rin niya. So, okay lang, naiintindihan ko siguro para lang mag-entertain. Pero kung naghahanap kayo sa YouTube ng mga Deep Web Mystery Box unboxing, wala. Sinasabi ko wala kahit isa dyan ang talagang nanggaling sa dark web na kino-connect dun sa pagka-creepy nung video. Kasi sinabi ko na sa inyo dati sa video, tingnan nyo dito, na ang deep web ay hindi nakakatakot. Okay? Dark web yung sinasabing nakakatakot. Okay? Pakiulit, deep web ay hindi nakakatakot. Dark web ang nakakatakot. Okay? Kasi ang deep web para yan sa anonymity, sinabi ko na yan. Ginawan na natin yan ng video. Ako nang paulit-ulit, ha? Sige, basta kahit sinabi ni Clutch dito na hindi imposible manggaling ito sa deep web kasi 'di ba may LBC. And LBC is a legitimate company, like may sumusunod sa batas yan. Ang dark web hindi yan sumusunod sa batas, diba? Mga illegal activities online lahat yan. So hindi naman about sa kanya to video na to, about to sa ano ba talaga ang isang mystery box. So sige, total dati may mga nainis dyan na sabi ko ba na deep web, di ka naman nag deep web. Eh sa totoo lang, mas maganda pa nga yung ginawa ko eh. Hindi ko na ba't iba dyan, hindi na-appreciate na yung ginawa kong video na naglaro ako sa dark web is literal na yun ang talagang nangyayari pag totoo yung mga ginagawa nito mga ibang YouTubers na to. Yun ang totoo. Ah! Oh my God! Gusto ko lang naman mag-porn. Eh syempre, di ba laro yun? Bakit ko bibigay yung buhay ko para sa view? Hindi pa ako ganun ka-desperado pero malapit na. So gagawa tayo ng isang tunay na unboxing. Meron ako dito, alam nyo naman tayo, legit tayo dito. Diba, nabuksan na ng mga hacker yung box na to. So kukunin natin isa-isa rito yung mga galing sa deep web kasi pinaship ko to para lang sa inyo, gano'n ko kayo kamahal. So kung isang totoo tong dark web na unboxing, hindi deep web. Ang deep web, ano lang yan, trend lang yan. Dark web talaga yung literal na tinahanap ng tao na nakakatakot kasi andun yung mga illegal na mga nangyayari, diba? Alam nyo naman tayo dito, legit unboxing tayo. Ito ang totoo mga lumalabas kung ito ay totoong galing sa dark web. Yung talagang pinagbabawal ni YouTube. Una-una, ulo ng asong ulol. May breed ng half bulldog, half shih tzu. Bullshit. Mga walang kwenta yung mga nag-aano dyan, mga nag-order ng mystery box. Sunod ay isang hintuturo na isang 69-year-old woman na galing sa Netherlands. Specifically sa Netherlands kasi yun yung mga gusto ko yung mga taga-Netherlands eh. Lalo yung mga matatanda. Diba sabi nga nila, habang tumatagal, lalong sumasarap. Sarap. Diba yung mga gusto ko yung mga tamang luma lang eh, diba? Parang fine wine. Sunod, the dark web. Beanie ni Ed nung Biyernes. Diba sabi ko kasi, pag dark web, yan yung mga illegal, yan yung mga taong nakukulong kung alam nilang kinuha mo, diba? Yan yung mga private na information, private na mga produkto ng mga taong ayaw na makukuhanan ng gamit.
pubic hair ng isang marupok. Alam ko marami dyan mga lalaki at mga babae nagsasabi, hindi ko na siya mahal. Hindi ko na siya mahal. Naku, di na. Tapos pag nag-hi sa'yo ulit, oo ka na naman, naglalaway ka na naman. Nag-i-imagine ka na naman ng isang buhay na kasama siya pero hindi ka niya mahal. Ano ba? Yung deep web mystery box ko. Mahal-mahal nito. Sunod na deep web. Buhok ng isang batang hamog. Diba? Na images you can smell. Naamoy nyo ba? Sunod! Yung bala ng pana na nakapatay kay Magellan. Diba? Amoy lapu-lapu pa. Diba? Medyo malansa-lansa pa. Alam nyo ba na namatay si Magellan sa lason? Hindi doon sa mismong pana. So dapat tikman mo muna. So, balik natin yan. Okay, sunod naman. Mga bank accounts ng mga mayayaman. Ba, yan yung mga talaga nasa dark web. Tsaka mga password ng mga high level na Fortnite accounts. Naiintindihan ako. Ako na bahala dito. Maglalaro akong Fortnite mamaya. Balik natin yan. Sunod, profile information ng mga elite. Mga celebrity, di ba? Okay, so si Darren ay male or female? Okay, ako lang ako nag-buy dito, ha? Huwag kayong manggulo, ha? Share ko lang sa inyo. Amoy tamo. Huwag mong subukan. Pampamilyan channel, di pwede natin sabihin yan. Ayoko makasuhan. Kay Juan na lang, ha? Isang random na Juan. Kasi alam naman natin ang tunay na lalaki humahawak ng tawag mong iba. Amoy Zone Rocks. May tissue ba kayo dyan? Okay, pahid natin dyan. Sarap. Sunod na deep web item. Uy! Daliri ni Hops, hindi tayo dito nakaaway. Babalik ko na to. Nako. Baka atakihin pa ako. Baka maging busher na naman ako. Alam nyo naman. Ayoko na nangaaway, ha. Hindi ako galing sa dark web. Kaya hindi dapat ako mang-away. Hindi ako illegal. Sunod na dark web item. Mga lumang panty na nabasa noon kay Jose Rizal. Diba alam naman natin si Jose Rizal, isang Hokage ng Pilipinas. Kaya nga siya naging bayani. Hindi dahil namatay siya para sa pinakamamahal natin Pilipinas, pero dahil sa dami ng mga babae sa buong mundo na nabasa dahil sa kanya. Kaya ako Pepe ang tawag natin sa kanya. Ay, ginagawa ako sa buhay ko. Uy! So ano to? Pepsi ni Paloma. Diba? Kaya ako nahihirapan eh. Kaya imposible maglabas ng isang dark web mystery box ang kahit sinong YouTuber kasi yung mga galing sa dark web hindi mo pwede pakita sa YouTube. Alam nyo ba yung community guidelines, ha? Ako alam ko ha. Kasi na-ban na yung YouTube account ko dati nung 6,000 subscribers pala ako. Na-ban, ha? Na-delete at hindi na bumalik. Ito pinapanoran yung channel ngayon bago to. At 3 months ago tong channel na to. Yung ginawa ko channel dati pa mga 2 years na yun. Naglalaro pa ako ng mga gaming videos everyday. Lahat kung mayroong ipapakita na galing sa dark web ang isang kumag na YouTuber dyan, naka-blur yun or naka-pixelated, ha? Kasi imposibleng palagpasin niya ng YouTube nang hindi nagkakaroon ng community guideline strike yung channel. Kaya kung umaasa kayo makakita kayo ng mga unboxing ng legit, ha? Naiintindihan ko naman yung mga nanonood, gusto lang nila ma-entertain, gusto lang nila mag-imagine, diba? Imagine kung ano kaya yung mga weird na napupunta roon. Okay lang, that's fine, wala akong problema doon. Pero kung sasabihin mo na isa ka YouTuber na legit, na pinaniniwala mo yung mga subscribers mo, nagaling talaga sa dark web, ha? Hindi deep web, dark web. Dark web lang naman ang creepy na part ng deep web. Kasi most part ng deep web, mga codes, mga private information. Pero talagang creepy na nakakatakot na may dugo, na may weirdong dark web yan. Wala na ibang pwedeng puntahan niya. Kasi ang dark web, nasa loob naman yan ng deep web. Deep web na yung ginamit na search engine, yun ang susundin nila, di ba? At yun din ang susundin ko. For the views, sabi ko nga sa inyo, di ako dito fake. Sapatos si Duterte, di ba? Mga 5 beses pa lang yung nagagamit. Ano pa ba mga illegal na drugs? Huwag mong subukan. Utak ni mo. Di ba? Wala. Balik natin. Yoko na nga. Alam mo, pa galing sa dark web, imposible, ha? Imposible naman galing sa dark web yung makikita nyo sa YouTube. Siguro kung maghahanap ka sa loob pa ng literal na deep web, doon ka manonood. Kung sa mismong dark web ka manonood ng unboxing ng dark web, magigets ko pa. Kasi nakatago yan sa mata ng mga polis, ng FBI. Kung manonood ka sa YouTube, aka part ng surface web, niloloko mo lang sarili mo. Kung gusto mo lokohin ang sarili mo, wala namang problema sa akin yun eh. Ako naman dito gusto ko lang mag-share ng kaalaman sa inyo mga kans. Alam ko naman ang gusto nyo lang ay ang katotohanan, di ba?
Cancel, kaya cancel katotohanan ang gusto natin. Kung di kabobohan, katangahan, kagaguhan, diba? So, doon tatapos sa ating Mystery Deep Boxing Review. Alam nyo naman dahil sa channel to, araw-araw tayo nag-unbox ng kabobohan, kaya hindi na natin kailangan ng mga ganyang mystery boxing review. Syempre, huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga deep web wannabe nyong friends, and syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Kung hindi, ihahak ko kayo mamayang gabi. Paulul! Out.